Ayan siya guys, grabe, ang puti. So guys, ito na tayo again. So for today... Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and this is Neil Patrick Saulog. And for today's video guys, is magkakaroon ako ng review and also some tutorial and also tips regarding sa Blackwater BB Cream for men. So guys, before I start is gumamit na ako, or I used the Blackwater Korea Charcoal Facial Wash. Ayan siya guys. So, this is guys for only 12 pesos na nabili ko sa Watson's guys. So, yun na nga, as you can see, ayan na. Sobrang clean na ng face ko. So, I'm now ready to use the Blackwater BB Cream. But before I use this, I would like to tell something all about BB Cream. So, what is BB Cream? So, BB Cream is short for Blemish Balm Cream. It is combination of products such as moisturizer, primer, SPF, foundation, skin treatment, and concealer. And also, ito namang Blackwater BB Cream na to is meron siyang oil control guys. As you can see, ayan siya. O, diba? Ang ganda ng packaging niya guys. As you can see, ayan. Diba? And also, available siya sa beige shade or color. So, ayan. So, based dito sa Blackwater BB Cream is take your grooming to the next level with Blackwater's BB Cream formulated for men. This BB Cream has a natural coverage that helps out with minimizing the appearance of blemishes and uneven skin tone. It's lightweight, matte finish keeps your shine-free hours. Or in other words guys, it has a natural to buildable medium coverage with matte finish guys. So let's now start guys yung tutorial kung paano nga ba maglagay ng BB cream. So first is kailangan mo i-shake yung BB cream before mo gamitin. So ito yung unang way ko para mag-shake. I have also another way. This, tatakta ko siya dito sa kamay ko. So ayan guys, papasin nyo yung mismong product is ayan, kapit na sila. Hindi na siya yung kinshake natin kanina parang may tubig-tubig. So ayan siya. And then after nito guys is maglalagay na tayo ng small amounts sa palm natin. So ito yung zoom in guys. Magbigay ko guys ng small amount ng BB cream ito sa palm mo. And after that, guys, ayan, after natin maglagay ng small amount dito sa kamay natin, as you can see, ayan siya. Lagay natin to sa mga areas where you need to cover yung mga blemishes mo. Like in this part, dito ko siya nalagyan. And then in this part. So that lang talaga ako guys. Pati dito sa nose line ko. And dito. Here. And dito sa forehead. And napansin nyo guys, medyo ayun nga, nag-oil ako. Kaya nga ito nga, kinamit ko. Let's see kung makakontrol niya yung oil mismo ng face ko. Let's see. May matte finish daw siya. Let's see. So, ayan guys, nakalat ko na siya. After naman ito, then guys, I will blend this using my fingers or any cosmetic tools kung meron man kayo dyan. For those men, syempre ginagamit natin yung fingers natin. I will use 2 fingers. So, pataas ko siyang spread.
Ayan siya guys, grabe, ang puti. Grabe guys, ang puti niya. So, oh my god. Pero natakpan niya talaga yung ano ha. So you can see guys, dito, yung wala pa, ayan, halata na yung mga blemishes, diba? Compare mo dito, medyo okay. Pero may gagawin tayo dyan. Ikakalat ko siya later. So dito naman sa kabila. So, sabi dito sa, yung kiniklaim ng Blackwater Bb Cream is may natural coverage daw siya. Pero feeling ko, kailangan talaga konti lang yung malagay niya guys. So, ngayon napadami yung lagay ko. Pero kasi guys, acidic kasi ako. So, kahit dapat lang maglagay ako ng ganito karami. Kasi, habang tumatagal is na-absorb siya ng face ko and na medyo naglalaitan siya dito. Nagda-darken din siya in a way. So, as you can see guys, o diba? Medyo mainit lang talaga yung panahon. So, ayan guys. Hirap nga medyo i-blend pa. Gamit tayo na itong brush. Ayan. Itong brush na to, isang panood ko to sa TikTok. So, may isang lalaki na gumagamit ito. So, sabi ko, what if bumili ako nito para maganda rin blending ng pagbe-blend ko ng mga BB cream. So, ayan guys. Wow. So, guys, pag nagbe-blend pala kayo, it's either kung gusto niyo ng pa-circular motion, or pwede rin namang pataas, upward. Ang ganda niyan guys. Sino nyo guys, yung kinamay ko lang to, di ba? As you can see, may mga natira pa. So, on my own, medyo nakokontrol niya yung oil dito sa face ko kasi kanina talaga, ang oily ng face ko, grabe. Ngayon, as you can see, ayan, medyo mapasibawasan naman siya. Hindi ko alam kung tama itong version na panin ko, pero ginagamit ko. I'm not sure about this. Meron din ako dito na sponge. Medyo hindi ko na mag-usang na kulay. See? Kung medyo mababawasan yung coverage ng nilagay kong BB cream. Kasi medyo nasobrahan talaga. Bilang medyo. So, dito sa salamin, medyo okay naman yung coverage niya. Natapala niya lahat ng mga blemishes ko. Oh, shems. So, and guys, as you can see, ang ganda na ng coverage. Wow! So, masasabi ko guys, is meron nga siyang matte finish guys. And also, minimizing the appearance of my blemishes and uneven skin tone na guys. So, ayan siya. Ganda. Then, after nito pala guys, diba na pag-BB-cream na ako. So, wait lang natin ng ilang minuto. Ma-absorb mismo itong BB cream. Medyo kasi may kabagalan lang siya ma-absorb. Ayan siya. So, medyo lagyan lang natin ito para kitang-kita. Ayan. So, ayan guys, grabe, ang puti ko masyado. Ayan na, after ko maglagay ng BB cream for men ng Blackwater is gumagamit naman ako ng Nichido. Ano? Ayan, yung Nichido na ginagamit ko. Final powder siya, creamy glow yung shade niya. So, ito siya. Para mas kumapit yung BB cream. Also, hindi siya ganun melt agad. So, ito siya. So, itong Nichido na ito is for only 150 pesos. Powder lang talaga siya, guys. Hindi siya yung parang foundation na nakikita niyo sa iba.
As in, ito yung ginagamit ko after ko maglagay ng Blackwater Bb Cream for Men. Ayan. So, konting backstory lang guys. Ito po ng Blackwater na to guys is regalo to sa akin ng friend ko. Kasi alam nila, nung nakita ko ito sa Watson's na 180 pesos lang. Tapos for men talaga siya guys. Eh dati diba gumagamit ako ng until now ng I White Korea BB Cream, yung BB Holic nila. Eh sabi ko, mas maraming naman tong BB Cream and also may match finish din siya. So what if I will try the Blackwater BB Cream for men, kasi alam ko mas suitable to sa akin. So ayun nga, nagulat ako that time na, yung August 2019. Grabe! Nagregalo yung mga nayupak na mga nagregalo kasi alam nila kasi na ginawa ko yung project na, diba? Group project kasi yan. So ayun, isa nila na yung paraan para mapasaya ako. Until now guys, ito 7 months ko na itong ginagamit and may konting naman pa rin siya. Kunti na nga lang maubos na siya. So guys, itong Blackwater BB Cream is for only 180 pesos na available siya dun sa Watson's. And also meron din daw siya dun sa Lazada kung meron man. Pero mas safe kasi sa akin na bumibili mo siya personally dun mismo sa Watson's. So as you can see guys, o diba? Mas kumabit yung BB Cream. Ang ganda ng coverage niya guys. Pang full coverage pwede siya guys. And also kung gusto niyo maka-achieve ng natural look and also a presentable look in everyday life, you can use the Blackwater BB Cream for men guys. So guys, ito na tayo again. So for today, a few inches later. So guys, itong BB Cream ng Blackwater, sobra guys, outstanding. Ang ganda ng coverage until now guys. So grabe. Naglagay lang ako ng powder and ang ganda na mismo ng look ko for today. Para akong gagala kahit hindi pwede kasi naka-quarantine tayo for today. So ayun guys, kung may mga hindi kayo magagawa for today, pwede kayo mag-makeup on yourself. Also for you to have a moisturized skin, also hydrated skin. Also, cream is sobrang ganda talaga. Outstanding guys. It's lightweight talaga. It also has a matte finish. And also, perfect to guys gamitin in everyday life. Especially sa mga tapings guys. Sa taping guys, ginagamit ko tong BB cream na to. Absolutely mga 3 months siya straight. As in, ang ganda ng coverage niya. Kasi si Direct minsan nagagalit kapag hindi maayos yung face mo. Kung medyo oily ka, nagmamelt. Ayun. Kasi alam naman natin talaga na yung mga men is active yung face natin. Which is, nagkakaroon tayo ng oil skin. Mabilis tayo mag-oil. Mawes. Ganun, di ba? So, from now on, itong BB Cream for men na to is available lang talaga siya sa one shade, which is yung beige, which is hindi ko siya nagustuhan kasi nga dapat nag-release sila ng mga more than 3 shades para dito kasi nga alam naman natin na iba-iba yung skin tone ng mga lalaki, especially me, diba? So, I prefer na maglabas sila ng mga bagong shade for this BB Cream kasi ang ganda ng mismo coverage sa face ko, saka ang daming impression nito sa mga classmate ko. Yung iba nagtatanong, Nila, bakit mo ganyan? And then yung iba naman yung mga parents sila is, nilang ganyan ng face mo, ganyan. Sabi ko, gumagamit lang pa ako ng BB cream, ganyan. Kasi nga, we all know the BB cream provides a natural coverage nga and also minimizing the appearance of blemishes and uneven skin tone na talaga totoo yung kiniklaim talaga ng BB cream na to guys. And especially guys, I just want to congratulate the company because ang ganda talaga ng packaging nila guys. Grabe oh. Ang ganda guys. Tapos, one time is kumakalat dito yung cream. Diba? Yan nga. And then isang swipe ko lang dito ng wipes. Natatanggal talaga siya. Yun yung magandang packaging niya. As in, nalilinis mo pa rin siya. And from now on guys, itong bibili na to, I will rate this from 1 to 10 ng 9.3. So totally may mga pagkakataon kasi na hindi ko siya nagugustuhan. Like din sa paglalagay ko nung BB cream na dito sa face ko and yung paggamit ko na ng finger, which is na-prefer ko ng paggamit yun ng makeup sponge para mas talaga compact, kumakapit mismo yung cream dun sa face nyo and maganda yung coverage. And another thing, mas mabilis kasi pag gumagamit ng makeup sponge. Sa akin mas mabilis ako na paglagay ng BB cream. So ayan guys, welcome back. So for today is ito naman, masasabi ko sa Blackwater BB Cream for Men. Absolutely guys, na-impressed ako ng sobra. Kasi nga, ang ganda ng coverage sa face ko. It's lightweight and also it has a matte finish and also it provides a natural
look or coverage. And also, it minimizing the appearance of my blemishes talaga guys, and also yung mga uneven skin tone ko. As you can see, balance na mismo. Parang asset, liabilities, and owner's equity lang yan. Ang lahat ng men's is sobrang active talaga ng face natin, di ba? Mabilis tayong mag-oil. Nagkaroon tayong nagiging oily skin. Oily skin. Minsan nagiging oily face tayo, di ba? Alam niyo na yan. Ramdam ko rin yan, guys. Alam niyo, every time na konti lang ginagawa mo, pinagpapawisan ka, guys ko. So, ayun siya guys. Yun yung mga tips ko regarding on this. And also, before kayo matulog guys, don't forget to clean your face. Use some facial foam or facial wash para syempre ma-prevent natin yung mga acne, dirt, and everything else. So, ayun guys. This is our vlog for today. So, kung bago ka lang dito sa channel ko, please subscribe now and also hit the bell notification button para mag-update ka on my next or my latest vlog or new uploads. So, guys, ito na naman yung another vlog natin. So, kung may mga bago kayong request, please free to comment po dun sa comment section below. And also, kung may mga gusto kayo ipakolab sa akin, please recommend them kung sino yan. So guys, this is our vlog for today. I'm Neil Patrick Saulog, and this is the Blackwater Bb Cream for men. Bye-bye!